Four. Here boys. Walang mata nilang bola eh. Di. Okay na yan. Your players, and then the team captain will input the names of the players in the board. Once you input your so you get all your names. The computer's so slow. You hit the name, hit the down arrow, then hit the check mark once all the names are in. Lane 8, I'm going to try and reset you guys so you could add more bowlers. Ahí la pre, ¿qué? Larga pre, mira la pre. Dibilaran na. Practice time is now over. Get the check mark to get started and play. Everybody good luck and good bowling. Players, sa CDL boys. Albert, Lumba. Get Albert. Tuara. Andaon manggod. Hindi ko pala paano ba eh. Yeehaw! Very good. Sticky, right?
Pwesto na ka na mo tira. Wala sa ruling yun, una ginawala. Wala pa. Sasawan gini. Tinawag kung wala ka mo tira. Kami karon sa Hudyaka site din sa Bunker Hill, Group 4, North Branch Division, Niles, Illinois, para sa Hudyaka event din sa norte sa Illinois. So naabot na ang mga participante sa Hudyaka. Amo ang booth, no? Amo ang canopy, ang Chicago Dirt Riders. Kaso ang mga bisita may galan na tumabisita sa gikan gyud sa Zamboanga del Norte, no, sa Pilipinas, si Honorable Governor Rolando Yebes, Honorable Alan Ranillo, si Attorney Friend Concha, o ang ato asab nga amigo si Ricardo Riluya. Dito sa Luya Kapit Gang para isa anak. Sunod. Katipunan will follow DYC. Okay? Katipunan will follow DYC. Labason will follow Katipunan. Please follow the first of the group. Inalang kabaw mo sa group inyong sundan para di na tama mag-listen, okay? DYC, you follow the USA. Sunod mo na yung Alamdale, okay? Joey is getting the matching. Okay. Okay. Siit na lang. Siit na lang. Ed Ocampo. DYC.
Swerte ha dyan. Dora, dora, dora. Tayo na kayo, pas-pas na kayo, musayo. Manutan! Woo! Balik bayan, balik bayan. Ulingan. Rohos. Rohos. Kayam. Woohoo. Kayam. Go Kayam. 1, 2, 3. Kayam. Sindangan. Sindangan. Sa Illinois 2012. Salamat! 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 And now we would like to call on Carla Rodriguez, our Kunchaka Deputy Sports Coordinator, to lead us in the saying of the oath of sportsmanship. Bakit mo release sa bola sa whistle ha? High stepping na. Oh, it's KKK. Second ball. Bigay mo second ball. Guys. Ang imong kailan. Hindi mo na tayo sa violation. T-shirts are available at the Sige lang sa violation. shelter. Come on, come on. Oh!
Occupy the center area. Occupy the center area. Away nun nga nara. May balo dahil nalita siya. Set! Daog na, daog na. Not to forget the donors for the Sa mga fans. O diya ka, pre? Wala na. Ito kusog makihilaw niya. Lungsog pa ka na dyan. Jump na yun. Sorry boy. number 1. Hikayat versus Katipunan, court number 1. Thank you, CDR, sa pagkakas. Outro. Hi, CDR. All members of CDR. Thank you. Salamat. Len. Balik mo sunod ha. Salamat sa pagkaon. O si Smile, yun hahayag lang yung nato. Kamara. Ano nangyayari siya? Hinan mo yan. Angel. Kaya nga kami na kildi. From Utah. Vivo Viano. Ako ang ano ka to ba? Na full charge ka agi ba? O nang overnight bitaw mag charge bitaw. Ano ka to? Saan na ko to balik na? Basig wala to ma-charge og tarong. Ang ako ato lo brag wa to ma-charge og tarong lo. But do you wanna get down? Now won't you ask yourself, could it like everybody else, you wanna be a star? Hey,
Zamboanga del Norte has a group like this. And this is the first time that we have been united and we are focused in one development for our province. I congratulate all of you and I'm so happy for all of you. Let us make Hujaka a yearly event. I will be out of my position 8 months from now. But I tell you, you must remember that you have a province of your own where you can go home and see your relatives and friends. Ang akong gusto kaninyo, mubalik ta sa itong probinsya, kaya pagbalik sa itong probinsya, makatabang magdako. Isip sa mga panundanan sa atong mga katawan, atong mga kaigsunan, atong mga paryente, atong mga anak, atong mga pagumangkon. Ang akong ipangayo ninyo, daghan kayong tabang ang inyong mahatag kung muli mo sa atong probinsya. Especially during the time of Hujaka sa atong probinsya. Ang atong Hujaka karon sa tibok probinsya o tibok Pilipinas, out of 81 provinces, tahimod na ta nga number 3 nga provincial festival sa tibok Pilipinas. Mao nga kaning atong honor, atong kalipay ng atong probinsya giila nga usa ka probinsya na dunay panaghiusa sa mga katawhan. Mao akong gusto nga ug madamlag, it will be a legacy for all of us nga kita managhiusa. Walay politika, ang ato lang nga kita taga Zamboanga del Norte, ang atong kasing-kasing, atong magpangununa, atong alimpatakan, mao ang pagtabang sa atong mga katawhan sa atong probinsya sa Zamboanga del Norte. So kanatong tanan, ako sa akong pamilya, uban sa akong mga kauban karon, si atong board member Alan Ranilio, ang atong presidente sa atong Tourism Council, sa Attorney Flint Concha, o si Nonoy Ruluya nga nakaroon dinhi, ang atong mga kauban, o tanan nga mga presidente sa mga lain-laing asosasyon, Dapitan, Dipolog, Sindangan, Manukan, Rizal, La Libertad, Osmeña, Liloy, Labason, Syukon, Salog, Baligyan, Sibutad, o guban pa na nagdalambigit sa atong tibok probinsya sa Zamboanga del Norte. Kami nakikiusa kaninyo o kami sa tibok probinsya labi ng katawan sa Zamboanga del Norte nakikiusa kaninyo tungod lagi. Kaya doon na tayo usa na pananaw para sa atong probinsya. Ang pananaw na to nga makaserbisyo ta sa atong mga katawhan, unya og madamlag kung manguli na ta sa atong probinsya, makatabang ta sa atong mga katawhan nga pobre o yamot sa atong probinsya sa Zamboanga del Norte. Sa katapusan mga kaigsuonan ko, salamat kayo nga gitagaan ko yung higayon nga makapamulong ko ninyo din karong hapuna. And I hope some of you will understand, especially our children. I hope you will understand what I'm saying today. But what I'm saying today is that we must be united. We must be in one focus in governance for the province and in our service for the people. Daghang salamat ug maayong hapon kanatong tanan.